Good morning mga Momshies, hello! At today is Saturday, so it's weekend. So, medyo masarap ang aking menu for weekend, which is yun yung pinapractice ko na every weekend or Saturday and Sunday is magluluto ako ng masarap para sa aming lunch and dinner. For today, ang menu namin at ang request nila for lunch is Tortang Giniling. So, yon ang aking lulutuin for today. So, samahan niyo ako magluto ng aming lunch! So, nakapamalingki na ako kaninang umaga. So, maaga akong namalingki. Nagpunta ako sa market ng mga 7:30 a.m. So, bumili na ako ng mga kailangan ko. So, ang menu namin for the weekend is itong tortang giniling, galunggong, at saka gulay. Magugulay ako. Ito yung aking mga pinamiling gulay. Yan. So, magugulay ako. Tapos, meron din akong binili parang pang pork chop. Pork steak. Yun. Pork steak. Yun ang lulutuin ko for the whole weekend, Saturday and Sunday. So, normally kasi, ang ginagawa ko, hindi ako direct na nagigisa. Ang ginagawa ko, since hindi naman kasi normally nahuhugasan yung giniling, though hinugasan ko pa rin siya, binusan ko siya ng tubig, tapos nilalagay ko siya sa strainer. Ganyan. So, ngayon, ang gagawin ko is, pakukuluan ko ng konti, lagyan ko ng tubig, pakukuluan ko lang siya ng konti, at tapos, pagka kumulo na siya or naubos na yung water, tatanggalin natin siya sa kaserola at saka ko igigisa yung mga kailangan ko igisa kagaya nito. So, ayan na Momshies, napakuluan ko na ng konti yung giniling. So, magigisa naman na tayo. Lagyan natin ng konting mantika. Ayan. Konti pa. Parang kulang. So, yan. Mag-isa muna tayo ng bawang. Sibuyas. Kamatis. Then takpan para medyo maluto yung kamatis. So, medyo tuyo na yung kamatis. So, lagyan natin yung carrots. So, isa mo lang. So, tinakpan ko ulit para medyo maluto ng konti yung carrots. Few minutes lang. So, hayaan muna natin siya na maluto-luto yung both sides nung
giniling. So, hinayaan ko muna siya ng nakaganyan. Pero, para matuyo, kasi medyo may konting sabaw siya. So, haluin natin. Hiwa-hiwalay ko kasi yung tendency nga niya is magbubuo-buo. So, medyo hinihiwa-hiwalay ko na siya para mamaya pagka nilagyan natin siya ng itlog pagprinito. So, konting luto pa nung giniling. At saka natin ilalagay yung bell pepper. So, this time, pwede na natin siyang timplahan, lagyan ng asin and paminta. Mas maraming paminta yung nilalagay ko kasi para mas malasa eh. Mas gusto ko maraming paminta. So, depende sa inyo kung gaano karaming paminta yung gusto mo ilagay. So, haluin nyo lang para umano yung paminta at saka yung asin. So, lalagay ko na yung bell pepper. So, konting luto pa and then pwede na natin siyang palamigin ng konti para lagay na yung ibang ready to fry na siya para lagyan ng itlog at konting flour. So, pwede na natin itong palamigin. So, dito na natin titimplahin yung ating tortang giniling. So, meron akong 2 tablespoons ng flour, 3 egg. So, malamig na yung giniling natin. So, pwede na natin siyang gawing torta. Sabi muna natin siya dito. So, side to side. Kumuha tayo ng 3 egg. Lagyan na natin siya ng flour and egg. Yung flour kasi makakatulong din siya para magbuo-buo yung torta natin. So, yun natin ibang egg. Just kalutin mo ng mabuti. That's it. Pwede ko na siyang i-fry. Yan. Fry na lang natin siya later. So, ipiprito na natin yung ating ginawang tortang giniling. Hindi tayo ng mantika. Medyo madami yung mantika than the usual kasi parang medyo lubog siya. So, painitin lang natin ng konti yung mantika para mas maganda siya pag prinito na. So, kung medyo luto na yung kabilang side, pwede mo na siyang baliktarin. Okay. Pwede mo na itong baliktarin sa luto. Yan.
So, pag ganyang luto lang siya, okay na yan. Kasi naluto naman na natin yung giniling. Halos okay na yun. So, yan. Konting pa-brown lang. Golden brown lang. Sa both sides ng torta. Then, pwede na siya kainin. So, tinurn ko pa siya ng isang beses. But this time, pwede na siya. Okay na siya. Pwede na yung ganyan. So, nasa inyo kung gusto niya pang tustahin ng sobra. Pero ako, okay na sa akin yun. So, i-drain mo lang ng konti sa mantika para hindi masyadong ma-absorb. So, ito na ang ating tortang giniling.